Wow, LRT. Kompleto na rin dito kahit sabihin mong small community sa bundok. Kompleto na rin nila rito. Parang probinsya pero hindi naman actually probinsya. Ganun pa rin mga ato, siya. Ayan. Pero meron dito mga burger machine. Ay, burger machine. Indian burger. CCP, generic pharmacy. Wala pa nga lang dito dahil. Pero makikita nyo, may mga shop na rin ng motor. Ayan o. May Rudy. Tapos papunta na rin tayo sa Modesta. Yun, malapit na rin sa sitio. Palagay ko, palabas na tayo, yo. Thank you, Mamagin. Palabas na tayo ng AFP. Papunta na tayo sa, Modesta. May motor shop na rin, Motorcycle shop. Yes. Micro burger, meron na rin yung mga specialty stores, So far, okay sabi na route na natin. Yes, 165 lang to, 165 power ito. Hindi nga lang ang dito dahil nga bundok. Dahil laging pababa yung tubig kaya ayan, matubig lagi. Kasi every time, all the time, yung mahal, ayan, natutubig din yung mahal. Lumog. Saan pa rin tayo nakita nito mga building. Ano yan, Commonwealth siguro yan, Commonwealth. Quezon City. Mga buildings ng Quezon City. Dati nakakasalubong namin ito si Larry Herrera, tsaka si Jojo Lastimosa, nagbabike. Dalawang beses na sila nakasalubong dito, nakabike sila. Dahil kita nyo naman, mataas pa rin. Mataas pa rin siya. Kaya lang, walang bangketa. May mga jeep din dito. Yung AFP housing. Ayan yung mga yan, AFP housing. Alam, nakita nyo marami na AFP housing. It's Barbara 1. Ito kanina yung mataas ng Barbara 2. Yung Barbara 1. Dito ako dito ko in-interview yung mga customizer. Yan ang shop nila Yan sa loob yan. Customizer ng motor. Ay, may Alphamart na rin dito. Alphamart. Dahil pa rito. Dati, rito, bako-bako. So, go to Modesta tayo, Modesta.
talaga walang sidewalk. Nasira yung nagdadali yung sidewalk. Motor trade. Hindi pa yata ng motor trade. Opening ng Altamar. Ibig sabihin talagang kahit saan, pwede ka maglagay ng mga tindahan ng motor. May mga buyers talaga. Importante talaga ang motor sa mga tao ngayon dahil sa sobrang traffic. Ito motor shop. Motor shop, repair shop. Ito tayo, Paensia. Barangay sa Sino. So, kakaan na tayo dito. Papunta tayong shotgun, ha? Ang final test natin sa motor na ito yung shotgun. I-research nila yung shotgun. Napakatarik ng shotgun. 40 degrees. 40 degrees ang shotgun. So wala tayong overheating kasi yung dial na ito nag-ano ng overheating. Nag-alarm. Pag may overheating tayo sa oil, nasabi nung iba, meron daw. Pero so far, wala naman. May angkat. Saka remember, dinala na ito sa Aladino. So, dito na tayo sa Modesta. Marami na rin tao dito. So, dito sa Modesta, yung pinakabayan nila
ito. Ito ko rin pumapasok dati. Takris, jack. Yung 40 degrees pero inaakit ng mga bike, ng mga mountain bike. Doon, naakit tayo. Nangyari dito, parang tinigil na lang bigla. Wala ng budget, oh. Matagal na to eh. Ilang taon na rin tong ano eh. Kalahati lang. Ito kasi yung ano eh, parte na ng ano eh, C6 construction.